Hi guys! Meron akong ituturo sa inyo ngayon kung paano tayo makapag-live stream on YouTube na kahit below 1,000 subscriber pa tayo. Kasi ang requirements ni YouTube ay dapat 1,000 subscriber muna tayo bago tayo makapag-live stream sa YouTube. Ngayon guys, huwag na kayong mag-alala kahit 500 below pa tayo, pwede na tayong mag-live stream. Samahan niyo ako ha, ituturo ko sa inyo kung paano. Ayan guys, open natin yung streamlabs natin na dinownload. Ayan. Ayan. Punta tayo ng editor, silipin natin. Ganyan ang lalabas sa editor. May chat box, may viewer count, may alert box. Ayan. Pili lang kayo guys kung anong gusto nyo ilagay dun sa widgets nyo. Sa akin, chat box, viewer count, at alert box. Yung chat box, ayan, pwede nyo siyang liitan. Ganyan, pwede nyo siyang ilipat kung sa kaliwa, sa kanan. Ayan, itap nyo lang guys. Alam nyo naman kung paano i-resize yan guys, di ba? Ayan. Ayan, yung chat box natin, dyan lumalabas yung mga comments sa live streaming natin guys. Yung viewer count naman, yan yung nanonood sa atin. Nakikita natin. Ayan yung alert box, ayan. Ayan, mag-a-add tayo ng ibang widgets. Ayan. Kunyari, ayan, sa device storage ko. Mag-a-add ako ng photos ko sa aking stream. Ayan. May nagawa na ako dyan. Piliin ko na lang siya. Ayan. Swipe. Ayan, liitan natin para makita yung pagmumukha natin kapag naka-live na tayo. Ayan. Pwedeng sa gilid. Ayan. Pwede nyo siyang i-lock yung naka-red na yun. Ayan. Ayan, nilock ko siya para hindi na siya gumalaw. Pwede nyo ring i-unlock. Ayan. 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 Streamlabs widget. Ayan. Kung gusto nyo mag-add, yan lang ang pindutin nyo guys, yung Streamlabs widget. May plus naman yan. Ayun no, yung plus na yun. Kung nakikita nyo. Ayan. Okay, labas tayo. Punta tayo ng settings. Streaming platform natin is YouTube. Of course. Ayan. Sa broadcasting guys, ang nilagay ko dyan sa resolution is 720p. Yan talaga ang maximum. Ayan. Pili lang kayo. Yan. Sa max video bitrate ko naman guys is 2,500 yung pinili ko kilobyte per second kasi medyo malayo ako dun sa wifi namin. Kapag malakas naman, piliin nyo yung may 3.5 ganun. Ayun, yung audio ko is high, naka-high. Ayan, wala naman masyado sa alert profile. Labas na lang tayo dun. Ayan. Nakikita nyo yung parang data or red na data, wifi. Yan ang pindutin nyo. Makakapasok na tayo dun sa Go Live. Pero mamaya na lang. Ayan. Na makikita nyo dyan guys kung sino yung mga nakasubscribe sa inyo while nagla-live stream kayo. Ayan. Sa broadcasting yan. Hindi naman masyadong nagagamit yan. Pinakita ko lang. Ayan. Ayan. Alam nyo naman kung paano mag-rear font camera guys, di ba? Ayan. Ito lang yung pindutin nyo. Yung nasa gitna. Ayan. Yan, create event tayo guys. Huwag sa upcoming event. Ayan. Pag gusto na natin mag-go live, ayun. Ay, kunyari, create event. Mangisda, wrong. Mangisda na. Description, WH. For example lang yan, guys. Ayan. Pag nag-start tayo, mag-online na ako. Cancel ko na lang.
Ayan. Ganun lang siya guys, kadali.